Nagpagamot na kayo, te, di ba, sa manggagamot, eh? Opo. Pangilan ako manggagamot? Bali pang 5 na po. Puro lahat sila babae sinabi. Opo. Yun ang Puro sabi. babae. Kasi hindi nyo naman alam yung sinasabi nyo, ang nakakalam yung kapatid nyo. Opo. Yun. kapatid ko. Ulitin ko ha, mapangling lang yung kalaban natin. Siya ay lalaki ha. Siya ay bayaran na mangkukulam taga Bicol. Hindi siya hindi wala sa Bicol yung mangkukulam mo. Hindi siya babae nang nagsisinungaling siya, kundi bagkus nandito lang siya sa Daw Pampanga. At yung nagpapakulam sa iyo, understood na yun ang ibig kong sabihin. Kilala mo siya. At magkakilala kayo. Okay po. Hindi ko na tinanong ang pangalan niya kasi bawal yun. Ayoko. Pero nadidetect ko kung taga sino siya. Anong pakiramdam niyo sa sarili niyo ngayon? Wala na po yung bigat sa dibdib po sa kasalikod na parang may nakadagan. Ngayon yung dibdib niyo, Wala na po. patin sa tenga niyo, wala na. Wala na. Bali, isang taon, mahigit nyo na siya. Mahigit isang taon na daw niya ginagawa. Opo, 20,000. magdadalawang taon sa... Ngayon, yung kwintas nyo daw, kaya daw siya nakakapasok, yung maraming pinakita ko kanina, ay wala daw mga visa. Sabi mo yun ha, ikaw nagsabi. Hindi ko po alam. Yun, salamat din. God bless po. Okay. Lagi kayo magpasalamat sa Panginoon. Ang liwanag ay pag-ibig ay Diyos, kapayapaan ha. Walang higit sa lahat kundi ang pag-ibig. Walang sinuguro ito. Peres-peres lang tayo instrumento ng Diyos. Yun lang po. Maraming salamat at God bless. Medyo gumaganda na yung mukha nyo talaga eh. Salamat po. Salamat po sa Maraming Diyos. salamat po. Talagang maayos na pakiramdam nyo. Wala na sakit. Opo, wala na. Salamat sa Panginoon Kristo. Sa pangalan ng Panginoon Kristo at Amang Isus Nazaren ha. Maraming salamat ha. Naawa kasi ako sa inyo kasi marami na kayong sakit eh. Marami na kayo. Na-stress na kayo eh. Opo. Sige, salamat po. Salamat Thank you, po thank sa you. Diyos. Sinasabi sa inyo totoo. Pinagbibigyan ka. Una, marami na daw ito naggamot dito. Nahuhuli daw kayo, bumabalik lang kayo. Bakit kayo bumabalik? Bakit kayo bumabalik? Sabi pinatay na daw kayo. Ba't pa kayo nabuhay? Ang totoo. Kayo ba'y pinatay? Hindi naman kayo basta-basta mamamatay. Bakit kayo bumabalik? Hindi. Ano? Hindi man. Anong hindi man? Hindi man ako napatay. Nino? Nung nanggamot. Sa kanya. Eh, ba't mo binalikan siya? Bakit mo nga siya binalikan? Ayaw mo talaga magsalita. Inggit ako. Oo nga, alam ko na yun. Kanina mo pa sinasabi na inggit ka. Ang tanong ko, ano nga ang dahilan kung bakit ka nainggit? Maraming dahilan. Bigyan mo ako ng konting detalye sa sinasabi mo. Bakit ka nainggit sa pamilya nito? Yan layo-layo mo. Nasa Bicol ka. Nga, bakit? Maganda yung buhay ng mga anak niya. Yun lang, magandang anak ang buhay niya. Ano nilagay mo sa kanya? Anong inilagay mo sa kanya? Dinasalan ko lang. Anong ang ginamit mo sa kanyang pandasal? Orasyon. Orasyon para saan? Para mahirapan. Mahirapan. Sige, saan mo naman natutunan pag-orasyon? Bigay. Nino? Pamana. Sino nga nagpamana? Magulang ko. Magulang mo? Nanay mo mangkukulam, pamana, manggagamot ba sila o mangkukulam? Manggagamot. O ba't mo ginagamit yung karunungan ng nanay mo sa kasamaan? Anong ang kinuha mo? Pangalan niya? Picture niya o ano? Ano? Dinasalan ko lang siya. Sa mo, anong oras mo siya dinadasalan? Pag gusto ko, pag wala kang ginagawa. Pag gusto mo. Pwede bang tanggalin mo lahat ng nilagay mo sa kanya? Ilang kayo sa loob ng katawan niya? Ilang kayo sa loob ng katawan niya? Isa na. Sigurado ka? Oo. Wala kang kasama. Malalaman ko rin naman lahat yan, yung pagsisinungaling mo. Sige. Kalas ng kalas. Ano pa yung nilagay mo? Para saan naman yung iba? Tusok Anong tusok? sa likod. Ano nga yung tusok? Anong tinusok mo? Ano kung manghula? Gusto ko ikaw magsabi. Ano? Marahil. Karayo. Sige, kalas. Ilang buwan mo na ito ginagawa? Taon na ba? Buwan? Ewan. Bala ka. Hindi ko alam. Kailan? January lang. January ano? Mahaba yung January. May 2020, may 2019. Kailan yung January? Ilang taon na? Itong 2021. Ito lang. Sige, kalas. Yung 2021 lang. Magmamayo na tayo. Sa linggo na lang. Sige. Meron na ilang 4 na buwan na. Mahigit. Maglilima na. Sige. Sa araw nito, nasa tindahan ka. Wala kang kasama. Wala. Nasa Bicol ka. Oo. Sige, kung nasa tindahan ka, anong ginagawa mo ngayon?
Oo, alam ko, nasa tindahan ka, sinabi mo. Anong ginagawa mo? Nakaupo, nakatayo, nagtitinda, may bumibili, etc. Nakaupo. Nakaupo. Sino kasama mo sa loob ng bahay niya? Ako lang ang mag-isa. Mag-isa lang. Eh, nasan yung mga anak mo at apo mo? Kasi 76 ka na. May kanya ng pamilya. Ilan ang apo mo? Ilan ang anak mo? Ilan ang anak mo? Apat. Ano yung panganay? Babae, lalaki? Lalaki. Ilan taon na yung panganay mong anak? Sa 74, siguro naman may edad ng anak mong lalaki. First mong baby yon. Natural. Alam mo kung ilang taon na siya. Sagutin mo yung tanong ko. Mahigit ng 50. Sige. May apo ka na. Meron. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyo, tapo mo yung lahat yan. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyo, pangalan ng Jesus sa mga Nazareno. Ay! Ay! Aray! Ah! Ay! Aray! Ay! Ay! Aray! Okay, kalas. Aray! Ah! Aray! Aray! Nilalagyan kita ng apoy. Aray! Ah! Nilalagyan kita ng kuryente. Aray! Ah! Ah! Nilalagyan pati kita ng tubig. Aray! Aray! Sige, kalas. Aray! Ah! Babalik ka pa sa loob ng katawan niya. Aray! Babalik ka pa. Aray! Babalik ka pa sa loob ng katawan niya. Hindi na! Sigurado. Hindi na! Kalas. Hindi na! Hindi na! Sige, pahirapan muna kita. Aray! Kalas. Kahit hindi mo tanggalin yan, kaya ko kalasin lahat yan sa loob ng katawan niya. Aray! Kalas. Aray! Ah! Ah! Tanggal. Lahat. Aray! Lahat. Aray! Aray ka ng aray. Ah! Hindi pa nga kita sinasaktan. Ah! Sinabi ko lang lalagyan lang kita ng kuryente. Hindi ko pa sinabing kukuryentehin kita. Aray! Aray ka ng aray. Wala pang ginagawa sa'yo. Wala akong sinabing kukuryentehin na kita sa araw nito. Ang sabi ko, lalagyan lang kita ng kuryente. Lalagyan lang kita ng apoy at lalagyan lang kita ng tubig. Hindi ko pa sinabing ibuhos ko sa'yo sa loob ng katawan mo. Aray! Ha? Aray! Sige, kalas. Aray! Aray! Ubos. Aray! Aray! Yung tanong talaga, walang kasinungalingan. Ilan kayo sa loob ng katawan niya? Isa na! Sigurado. Ah! Sigurado. Ah! Walang lalaki dyan sa loob ng katawan niya. Ano? Wala. Ano? Magnetiko. Suyurin mo ang buong espiritu nito. Kanina pa may sinasabi ang Panginoon Kristo, may lalaki daw dyan sa loob ng katawan nito. Hindi namang magsisinungaling ang Diyos nating lahat. Diyos niyo rin yun. Hindi, kalas. Kalas. Ubos. Itapo mo yung ginagamit mo, ha? Ah! Sige. Hindi kita papatayin. Lalagyan lang kita sakit. Lahat ng tinatapon niya, pinadadampot ko sa mga Panginoon Kristo para ibalik sa'yo. Sige, kalas. Sigurado ka, nag-iisa ka lang. Ikaw, masamang espiritong lalaki na may team. Sino ka? Magpakilala ka. Sino ka? Sino ka? Lalaki ka ba? Lalaki ka ba? Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Lalaki ka ba? Sagutin mo yung tanong ko. Lalaki ka ba, babae? Lalaki ka ba? Lalaki ka ba, hindi? Sagutin mo yung tanong ko. Lalaki. Lalaki ka? Ay. Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka? Huwag mo na akong nililing lang. Abang. Lalaki ka. Huwag kang siraulo, ha? Huwag mo akong iniisahan. Hindi ka babae. Lalaki ka. Huwag mo akong pinaggagawa ng kwento-kwento dahil hindi ako naniniwala sa'yo. Kanina pa to sinasabi ng Diyos yung pag-upulang dito. Alam ko lalaki na nasa loob ng katawan niya. Kalasin mo. Taga Pampanga ka? Kalas. Pabikol-bikol ka pa. Anong gagawin mo sa Bicol? Ililigaw mo ako. Sige, peramin mo ako sa sasakyan. Papasyal tayo doon. Sige. Lalaki ka. Hindi ka babae. Ay, ang boses mo lalaki. Kalas! Nasaan ka sa Pampanga ngayon? Nasaan ka? Dao. Dao? Dao. Anong ginagawa mo sa Dao? Anong trabaho mo? May trabaho ka ba? Wala. Ano ka nga? Paano ka napunta sa Dao? Doon ka ba nakatira? Ano ka? Paano mo to? Kakilala mo ba tong taong ito? Hindi. Ano ba pangalan to?
Violeta. Kilala mo ba to si Violeta? Hindi. Bakit ka nasa loob ng katawan niya? Sino ka? Kilala mo ba ang taong ito? Hindi. Bakit ka nga nasa loob ng katawan niya? Napagwala. Ano? Pagbayaran lang. Bayaran ka? Sige, kalasin mo. Huwag ka na magbag-ning lang. Hindi mo ko maisan. Porkit hindi ako nagsasalita sa'yo, time team kitang dinadasalan. Di ba sinabi ko sa kayo, lalagyan kita ng tubig. Lalagyan kita ng kuryente. Lalagyan kita ng tubig. Para linisin ng Panginoon Kristo at makita kita sa salamin. Sabi ng Diyos, lalaki ka daw. Hindi ka daw babae. Kanina niya pa sinasabi sa akin yun. Sinasangayunan ko ng pagsisinungaling mo. Kalas, bayaran ka, sa taga daw ka. Anong ginamit mo rito? Iikpitan ko to, maniwala ka sa akin. Hinanda ko na sa yung pambuhos ko sa'yo. Anong ginawa mo rito sa babae nito? Anong ginawa mo? Rebulto. Anong rebulto? Maniga. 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 Yun ang totoo. Ikaw ang naglagay ng karayong sa likuran niya. Hindi yung babae. Ano mo yung babaeng sinasabi mo? Ano mo yun? Pampaligaw? Pampalito? Parang ebidensya, nililigaw. Ganun ba? Yun ba ang taktika mo? Tinatanong kita, yung ba ang taktika mo o hindi? Sige, kalas. Sino nagbayad sa'yo? Kilala mo yung nagbayad sa'yo? Sige, huwag mo na sabihin. Alam mo yung pangalan, hindi. Alam mo yung pangalan, hindi. Sige, kalasin mo. Huwag mo na banggitin ang pangalan niya. Bata yung nagbayad sa'yo, matanda na. Babae ba to, lalaki? Babae. Sige. Taga saan yung nagbayad sa'yo? Mabiga. Pabika. Sige, kalas. Bakit sinasabi mo nasa Bicol ka? Taga Bicol ka ba, lalaki? O dito ka pinanganak sa Dao, Pampanga? Nakapag-asawa ka lang o dito ka taga pinanganak kung nanay tatay mo? Taga Bicol ka talaga? Paano ka napunta dito? Ano ka, nakapag-asawa? Dito nakapag-asawa. O kalas, sige. Ano ka? Mangkukulam ka? O mambabarang o ano? Ewan ko anong tawag sa'yo. Ano ka? Mambabarang. Mambabarang ka? Sige, taga Bicol ka? Sige. Bayaran ka? Magkano binay sa'yo? Magkano? 20 mil. Sige. Ilang buwan mo na to sinatrabaho? Ilang buwan mo na to tinatrabaho? Tagal na. Gano'ng katagal nga? Mahigit ng 1 taon. Sige, kalas. Ba't sabi mo kanina, January? Pati ako pinagluloko mo. Kasi mo, hindi ka talaga mapapatay dahil nagdiling lang ka eh. Trabaho mo mapangling lang. Ikaw yung mga mangkukulam mapangling lang. Taga Bicol ka, sige kalas. Nililigaw mo ako. Napakalapit lang ng aura mo sa akin eh. Hindi ka pa tumatawid ng dagat. Sige. Bagay, may raming ilog dito. Kalas. Tanggalin mo lahat ng nilagay mo. Tanggal. Bilis. Tanggalin. Bilisan mo. Ilabas mo na yung boses mo lalaki. Sinungaling ka pa eh. Oo. Sige, labas mo na. Hindi ako naniniwala na ikaw ay babae. Kita mo lalaki ka pala. Lahat ba nang nangulam dito sinasabi puro babae? Sa kapatid nyo? Puro babae. Hindi naman to babae. Baga ano to? Baga sa mga budol-budol. Ano to? Magaling mapangling lang to. Salsigang to. Nasalisihan kayo. Kalas. Hindi to babae. Naisa mo yung kapwa ko manggagamot. Sige. Pero believe pa rin ako sa kanila. Kahit pa paano, ginawa pa rin nila ang trabaho nila. Sige, kalas. Tapos sabi mo, naiinggit ka sa kanya. Paano naman maiinggit sa kanya? Ikaw ang tumanggap ng pera. Pati ako, pinagluloko mo ako eh. Kalas. Lahat. Bilis. May 1 taon na to tinatrabaho mo. Anong kinuha mo sa kanya? Anong binigay sa'yo? Natural, di mo naman to kilala. Picture. Tapos sabi mo kanina, pangalan lang. Ako, hindi mo kumaisahan. Marami na akong makukulam na kalaban na pinagbago ng Diyos. At tinanong ko na lahat ng kahinaan ng tao kung paano sila nakukulam. Natural. Yun ang pinakamabilis na proseso. Picture. Natural. Tatanong mo pa pangalan. Di ba kung magaling ka, sa mukha lang, kakayanin mo. Binigyan ko siya ng sakit. Anong sakit? Kaya na dialysis siya.
Sige, kalas. Tanggalin mo lahat ng binigay mong sakit. Wala kang karapatan na pangunahan to para bigyan ng sakit. Kalas. Marami yan. Sobrang dami talaga. Inunong mo na yung katawan niya. Pinahirapan. Sabi kasi, pahirapan. Pahirapan. Mamaya, pahirapan din kita. Kalasin mo. Lahat. Ano yung nilagay mo sa kanya? Yung totoo. Isang pagsisinungaling mo. Kakabitan kita ng cross, maniwala ka sa akin. Lalagyan kita ng positive, negative sa katawan mo. Karayong. Hindi ka rin makakaligtas doon. Kahit sa pumunta sa paggitna, mapakanan, mapakaliwa, iinitan ka. Yung totoo, karayong. Saan mo nilagay yung karayong? Sa likod buong katawan. Sige, kalasin mo. Ayusin mo yung katawan niya. Isundal mo yung buong katawan niya. Isama mo. Sige, alas. Taga daw ka. Saan ka sa daw? Maraming daw dito eh. Alam ko sa Pampanga, maraming daw. Saan ka sa daw? Ano siya sa kupan ng daw? Ngayon nakandula. Lakandula daw. Meron ba yun dito? Meron. Meron pala. Kasi sila Kapampangan. Ako, nakapag-asawa lang ako. Meron doon sa Maynila, Lakandula, Divisoria. Mismo sentro na eh. Kunti na lang. 2 hakbang na lang ng isang haba na lang sa sakyan. Lakandula. Oo. Maraming street yun. Kalas. Yung nagbayad sa'yo, matanda na siya, bata pa. Yung totoo, magsinungaling ka pa, alam ko na lahat. Bata pa. No, tama. Kala ko na naman, sasabihin mo, matanda na naman, popok-pokin na kita eh. Sige. Mga edad na to, kalkulado mo. 51. 51 pa lang. Sige. Babalik ka pa rito? Hindi na. Hindi na. Bet, ang dami-dami pananggalan nito. Tingnan mo, may Saint Benedict pa. May kulay pula pang papel. Hindi ko alam kung isa. May pula na naman. Tapos marami pa siyang, may suot pa siyang kwintas. Paano ka nakapasok? May visa ba to? Wala. Huli na yan. Sagutin mo yung tanong ko, may visa ba to? Wala. Wala. Pati yung nasa kwintas niya. Wala. Kaya ka nakapasok. Ah. Kasi kung may visa to, hindi mo masasaktan mo siya pero hindi sobrang dami, di ba? Wala daw to visa. Pero totoo, wala talagang visa. Wala akong maradetek. Mas malakas ang aking pakiramdam kaysa sa aking mga mata. Wala akong maditik sa kanya. Nasaan yung isa niya nasa leg niya? Patingin nga. Wala daw visa yan. Siya nagsabi niya na, siya. Kasi nakakapasok siya. Ito Saint Benedict, wala pa tong, kulang pa sa dasal to. Pero pwede itong magkaroon ng visa, itong Saint Benedict. Itong kahoy nito, may nakatira dito sa kahoy. Isang maputi at isang maitim. Hindi ko alam kung anong klaseng kahoy nito. Sabi ng Diyos, kaso bago niya ibinigay sa akin, naramdaman ko na, kasi pinakalob niya na sa akin yung kakayan na yon. May nakatira dito, isang makinang na maputi. Pero hindi ko alam kung duwende ba to, kaso may nakapas pa rin maitim. May negative energy to. Itong Saint Benedict, madali lang to dasalan. Magkakaroon to ng visa pag dinasalan. Ito, hindi na ako magsasalita. Madali lang to. Itong kahoy nito, perong puti. May naninira dito kaso may halong itim. May negative energy to sa kaloob ng niya, hindi nagbabalance. Dapat nagbabalance to. Sige. Dito talaga wala akong mapiga kahit sino sa kanila lahat. Ubusin mo. Meron pa wala na? Wala na. Ilang minutes na yan, Pe? Sa kanya. 29. Bilis ko na. Atras mo yung katawan niya. Iatras mo yung katawan niya. So, isabay mo yung katawan mo. Iatras mo yung katawan mo, hindi. Oo. O, hinto mo yung kamay mo. Iatras mo yung katawan niya. Sige. $20,000 siningil sa'yo. Bayaran ka. Taga Bicol ka. Tapos sabi mo, babae ka. At hindi ko na alam yung nag-utos sa'yo. Dahil alam ko na kung sino siya. Magkalapit lang sila. Aray! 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 Kita mo yan, no? Sabi mo ba, babae yan? Eh, boses na yan. Sa pangalan ni Kristo. Aray! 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 Sa pangalan ni Jesus.
Aray! Bigyan ng kuryente. Aray! Kuryentehin na. Aray! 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 Nakababa na, wala na. Dapat sumisigaw yan ng malakas. May kukunin lang kung babae isa pa. Ito yung nag-utos eh. Aray! Aray! Wala na. Wala na rin nag-utos ng power. Ano pangalan to? Violeta. Idilat mo ang iyong mga mata. Sabi mo in Jesus' name. Violeta! Idilat mo ang iyong mga mata sa pangalan ni Yesu Kristo. Pakibabaan pa. Sumobra pagod niya. Wala itong lasa, di ba? Huwag mo muna pakinom dyan. Walang paso yan. Mamaya, pabalik ka dyan. Pangalan mo? Violeta. Middle name? Villanueva. Apelido? Suya. Ilang taon? 53. 53 years old. Namumutla ka. Wala ka ng power. Wala ng energy yung buong katawan mo. Inubos na nila. Lalagyan ko pa to ng power para mabilis mo. Inom. Lasa mo. Huwag ka matakot. Anong lasa? Sige. Ano? Tubig mo yan ha. Hindi ko kayo binigyan ng tubig namin. Sige, inom pa. Lasa mo. Ano ang lasa? Hindi niyo malasahan. O wala pa kayong panlasa. Wala pang panlasa. Iba yung Iba yung lasa hindi ng tubig. nakatulad kanina. Hindi katulad kanina yung tubig. Siyempre, tubig nyo to, di ba? Hindi ko na kayo binigyan ng tubig dahil may dala pa na kayong tubig. Iba lasa ngayon. Hindi katulad kanina. Pahinga muna kayo ng konti. Patingin mo ng kamay nyo pala. Para kayong patay mo. Ang lagkit ng katawan nyo. Malagkit na malamig. Kita mo. Pumantay na yung daliri mo. Tingnan mo yung kanina. Di ba? O, pantay na, di ba? Tingnan mo ulit to. Sabi mo kanina mahaba ng konti yung ano pag dyan. O, di ba? Walang kula. Hindi ko na tinanong yung nagutos. Kasi, sinasabi ng Diyos, medyo daw, hindi ko na sasabihin. Kahit sabihin ko, nahirapan ako mag-edit. Mag-ano na naman ako. Hayaan mo na siya. Basta hinanap ko lang talaga yung nangungulam sa'yo. Hindi babae nangungulam sa'yo. Lahat ng mga manggagamo sa'yo, nagpapasalamat din ako. Pero, mapangling lang yung lalaki.